Maayong adlaw mga kaigalaan. Ako si Chokoy. Ako si Mark. And welcome sa Wandering Kusina. Today's episode, ang gagawin natin, hindi tayo magluluto. O magluluto ba tayo? Magluluto tayo. Magluluto Konti. tayo ng konti. Kasi ang gagawin natin today is inspired by Bluefin Restaurant. So gagawa tayo ng salad roll. Salad roll, similar doon sa Bluefin Salad. At ito ang ating ingredients at process ng ating paggawa. So lagay lang tayong konting mantika mga ka-wonders. Then ikalat lang natin siya sa ating wok. Then lagay lang natin yung ating egg. Pan muna natin. So na-flip na natin yung itlog mga ka-wonders, and then slow cook lang talaga to para we will maintain yung thinness niya kasi hihiwain natin to at ilalagay natin sa ating salad. So okay na to mga ka-wonders, tanggalin na natin. So iwahin lang natin kaparehas nito mga ka-wonders yung ating itlog. So mga ka-wonders, gagamit tayo ng rice paper. Ito siya, Thailand brand. That's correct. Yes. It's ganito siya mga ka-wonders. Yan. So mga ka-wonders, if you're able to use to make your own wrapper, yung manual talaga, you may do so. But this one, we're going to show you kung paano to gamitin. Yes. Yan, ganyan yung texture. Ganito yung texture niya mga ka-wonders. Matigas muna siya pag para siyang siya. Oo, para siyang papel. Pag linubog natin to sa tubig, kailangan malamig siya. Cold water. Lagyan nyo ng ice yung tubig. Tapos ibabad lang natin siya ng few minutes. Yan, ganyanin lang natin siya mga ka-wonders. Magiging whitish na siya. Tingnan nyo, nag-change na yung texture niya. At saka yung color. Malalambot na siya. Yes. Hindi masyadong klaro sa camera na naging whitish na siya, pero na whitish na siya dito sa actual. So, yan. So, ganito na siya. Yan, ganyan na siya mga ka-wonders. Yan. Ito na yung gagawin nating pambalot sa ating salad. Correct. And we're going to do more of it. So, mga ka-wonders, naghiwa na pala ako ng ating gagamitin kanina. Meron tayong cucumber, carrots, crab stick, and yung egg. Tapos meron din tayong mango or mangga at lettuce. Yes, that's right. And then ganito lang yung ating gagawin mga ka-wonders. Lagay lang natin tong ating lettuce dyan. That's right. So make sure nahugasan na itong lahat ng mga gulay natin mga ka-wonders. Yes. Before pala natin lagay yung mga natin, vegetable. We're going to add lagyan natin drops lang natin ng sesame oil. Sesame oil. Yan, i-massage lang natin siyang ganyan para ma-absorb lahat, malagyan siya lahat. So lagay lang natin yung ating egg. Then carrots. Cucumber. Yan. And then crab sticks. Then lagyan ulit natin ng egg. Konting egg. Yan. Tapos yung ating mango. Nating kalimutan. Yes. Yan. So mga ka-wonders, kung wala kayong mangga, pwede kayong gumamit ng singkamas. Pwede nyo lagyan ng singkamas. Pwede kayong mag-innovate or mag-experiment. So yan lang natin siya. Balutin lang natin ng ganyan. Yan. Yan. There you have it. Look at that. Ang ganda. Salad roll. Yan yung salad roll natin. Yan. Ubusin na natin ito ating gulay at saka lahat ng ingredients natin para sa ating salad roll, and then titikman na natin. Mga ka-wonders, last na to. Wala na yung ingredients natin. Last ng set na ingredients natin. Yes. Mga ka-wonders, lagyan lang natin ng sesame seeds. Yan, drizzle lang natin. Yan. Yan.
Para sa ating sauce, gagamit tayo ng yogurt. 125 grams na yogurt. Then, lagyan lang natin siya ng 1 tablespoon of honey. Then, 1 tablespoon of ketchup. Yes. Half a tablespoon. That's right. Half a tablespoon of mustard. Then, mayonnaise. Lagyan natin siya ng... So, yung gagamitin namin mga ka-wonders is Japanese mayo. Pwede rin kayong gumamit ng regular mayonnaise. 2 tablespoon. Halo lang natin siya ng maayos. Then, lagyan lang natin siya ng pepper. Pepper and salt. Konti. Ito na yung sauce natin sa ating salad. So mga ka-wonders, ito na yung Bluefin-inspired salad wrap natin or salad roll. Tikman natin kung gaano to kasarap. Then, meron din tayong ginawang Sauce. Yes, ito yung dip natin. Ang sarap mga ka-wonders because we've tried it actually. Nako, look at this. Yan. Ang laki. Ang sarap. No? Napaka-healthy nito mga wonders. Puro lang siya gulay at protein, itlog. At chopsticks, don't talk while the mouth is full. Inubos ko muna bago ako magsalita. Mga ka-wonders, yung lasa niya nandoon yung freshness ng mga vegetables natin, crunchiness ng carrots, ng cucumber, kasi nandun pa yung balat ng cucumber. So hinugasan natin lahat yung mga gulay natin. And then yung crab sticks at saka yung mangga. Yung mangga nag-complement siya sa salad natin. Obviously, we have like a few ingredients or a few recipe videos na ginamitan namin ng mangga. Kagaya nung ceviche natin, 'di ba? Yung kinilaw na may mangga, ang sarap nun. And then Coleslaw. ang coleslaw na may mangga, yun. Hot hit natin yun. And guys, itong sauce natin, it's not, hindi ka magigilty dito kasi konti lang yung mayonnaise na ginamit natin. And Japanese mayo, More on yogurt. more on yogurt, that's correct. Tapos meron tayo ginawang nilagay na mustard, ketchup ng konti, at saka merong sesame oil yung salad natin mismo. Kaya yung taste ng salad natin, ang sarap sa panlasa. Yan. So, meron tayong sesame seeds na dinrizzle. Yan. So, that's our episode for today. A Bluefin-inspired salad wrap or salad roll. Maraming salamat, Bluefin. Yes, thank you very much, Bluefin. Yes. So, mga wonders, if you're new to the channel, welcome to Wondering Kusina. And please don't forget to hit the subscribe button and click that notification bell para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. And please don't forget to share and like this video para marami naman makaalam sa channel natin at para makasubscribe na rin. Yes, meron din kaming social media account. Meron kaming Facebook and Instagram. That's correct. And please stand by kasi meron tayong pamimigay sa ating mga kababayan natin dyan sa Pilipinas at saka dito sa UAE. Yes. Saan tayo magla-live? Sa Facebook nila, abangan nyo, no? Sa YouTube. Dalawa ang live natin. Mag-live tayo sa Facebook at magla-live din tayo sa YouTube. So abangan nyo yan mga ka-wonders. We will be giving away surprises. Pasalamat para sa inyong lahat. Yeah, pag-supportan ninyo sa amin. Yes, that's correct because we have reached more than 50,000 subscribers slowly but organically and surely. So, maraming salamat sa suporta niyo po. And that's it for now. That's our episode for today. Salad wrap inspired by Bluefin Restaurant. Thank you very much for watching. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, and peace.